Hindi yun po. Wala nga po lang din ako ng Bakit yung kamsayan? Dito nga asayan tako at. So before saving, I pay attention na yung sabi ko. So kita ho, anu sige song kung taje in nung sa in Amazon in gating daw so kerte. Total pay bayang pong besi.